Hello, B! B! Ano? Tatay mo ko ginakaulay. Tabo ko na nga ni Sam. Ano pa magtigpag para kulit mo? Tabo mo na ginigibo ko man magagabos. Ginigiba ang gabos na hayop ka. Tanda mo ara magpangangaipo ko. Diba? Busy lang ako, B. Di man ibig sabihin, nabo ko na sa imo. Padangatong ta ka. Busy. Yun na nga niyan. Busy ka baga pirmi. Tapos pagkaipuhan ka, di ka man nagtigirong. Di lamang natin dugin ano mo. Okay? Nagtitindog mo magakaso. Tiga-alok mo man kaya ako pagal-pagal. Siyempre, paano man yung magtindog? Pwede pa yung halo mo na. Ha? B! Bira na lang nga ni kita mag-ulay. Tapos iyo pa yun ang nangyayari. Bira nga na, pero bako man araw ka na yung magkikipagsuwayan ka na lang. Ako ko na nga ni talaga. Di ka na magkulit. B! B! Binayaran mo kang bata ko. Okay. Uy! Uy! Surti yun ba kasi paninjay? Baka yun ang naging bata. Ay, surti. Chika, babe. Kukumeron. Siguro ito na ang kaporever niya. No? Sana nga ni. Forever na. Nadang kong forever. Mayo na. Uto na duman. Si Barkalya nindo. Grabe ng hibi. Tano man, resign sa ibang nila. Binayanda ang bata niya. Ay, hindi nalian ko. Taano para advice na naman ko. Tara, Binayanda dali, nindo duman. Untian para advice. Tapos magiging sinda na naman. Tapos maibi, masuwayan na hindi. Pagal ako dyan. Ano ko para advice? Unano ka, tanag-ibi ka. Binayaran ko kang bata ko. Resign sa ibang nito. Aluin na ba? Kamukha to. Aluy nga ni, pero binayaran man ako. Binayaan ka? Iyo. Ay, ayos lang yan. Binayaran ka makanuson. Deserve mo yan. Iyo. Deserve mo yan. Ibang ka mong barkada, imbes damayan ng dugo. Si Sarutang Barkada, sawa na sa imo, sige dumanibi. Iyo. Tumahibi ma ako nagugulgan, siya mahibi. Ika nakukulgan, pero ito, nauuyam na sa imo. Sige, taong advice nas mabalikan, mahibi man lang dagiraray. Bago ka mong tunay na barkada, pwede kung araw ka mo kayan. Tunay kaming barkada, pero binayaan ka. Iyo. Deserve mo yan. Ang iba nga ni nag-aabot pang taon. Oh, bihirang winuwalat. Bira. Iyo, makanus ka, deserve mo talaga yan. Tas kung mahabol ka man, di ka na maghabol. Kanus-kanus mo na para habol ka pa. Ito bawal mong padangat ng totoong padangat. Ha? Pwede, pero daisay mo na babagay. Bawang ka mong barkada pa, di ba kung man dapat araw ka na para sabi mo sa kuya, imbes damayan ng dugo, nakukulugan ang puso ko, pairenuman kita, di bawang ka mo. Araw ka na yung gibuhon mo. Ugasing ng lubid. Uwa, Ubikti ka na, iyon babagay sa imo. Kanusong ka. ang mga barkada ko niya ngayon. Yan ang barkada, imbes damayan. Mama! Nag-ibig pa ka talaga to. Tala ko din nag-ibig. Minalat na katong bata niya. Kurakan mo na siya. Naghahanap ka damay, dumanan mo. Balikan mo na. Sabi sa endo, sinuwayan to kang bata yan. Dumampamang ka mo. Dumanan mo na ata, naghanap ka damay, nakakahirap man. Nagtuturo na ang sip mong kakanguin mo eh. Wala daw ko. Duman ka na.
camera, rolling, and quiet! Stoy, oy, oy! Utang liribo. Quiet! One, action.